Hello guys! Welcome to our channel, Your Food Cravings. For today's video ay gagawa naman tayo ng kutsinta. Ang mga kailangan ay 1/2 kilo ng harina. Pwede rin kayong gumamit ng cassava flour. 1/2 kilo ng brown sugar at suwete. Ibinabad ito sa 1 cup of hot water. 2 tablespoon vanilla, 4 tablespoon lye water. Gagamit rin kayo ng 5 cups of water at cheese para sa toppings. Ito ang kompletong listahan ng mga ingredients. Simulan na natin. Ihanda na ang harina. Brown sugar, paghaluin lang ang mga dry ingredients. Maglagay din ng 2 cups of water at haluin. Idagdag ang 3 cups of water. Haluing mabuti. Ihalo na ang lye water at vanilla extract. Ihalo na rin ang atsuete. Ito ay sinala para hindi masama ang mga buto. Haluin ito ng mabuti. Ihanda na ang mga hulmahan. Isalin na ang mga mixture sa mga hulmahan. Ilagay na ang mga naihandang mixture ng kutsinta sa steamer. Isalang na ito sa kalan at i-steam ito ng 20 minutes. Maaari niyong i-check kung luto na ang kutsinta sa pamamagitan ng pagtusok ng stick. Kapag wala nang dumikit sa stick, ay luto na ito. Kung susundin ang recipe na ito, ay maaari kayong magkaroon ng 48 pieces na kutsinta. Kapag lumamig na, ay pwede nang tanggalin ang mga kutsinta sa kanyang hulmahan.
Ang inilagay naming toppings ay cheese. Pwede rin kayong gumamit ng coconut flakes o kinayad na niyog. Ito ay inihanda ni Ramuel Alipaw. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kaalaman.